So, o games. Namin dali sa Shukon, no? Sa dagat. Yung view. O games. Overwhelming view. Overwhelming. Init kayo, wala naligo. Lunis, busog na rin. Oh yeah. Ito rin yung suri-suri no games. Hangin. Sure, okay so. Sundot kayo, view dito sa Shukon. Alright, kauban ako si O Games. IRM, O Games. Sige hangin O Games oh. Muling sa care ko bike diyo. Buta diri ay. Kung ganahan mo malayog dagat, aray na mo sa Shukon, Barangay Shiken. Sino masultin mo sa Tumbio dre? Nindot. Nindot, Hangin, successful kayo. Hangin no? Hangin. Hangin. Successful kayo mong kinabuhi, dre. Na ako'y gakit. Pwede rin punta mo at gakit. Ay, gakit ay. Na, that's a gakit. Proceed na sa next na to games. Bye-bye. O games no? Sa paso ng mga kauban nasa ay hapon medre kami doon ni O Games sa idem pabilin may kay yung Jodrio Games ay kanang isbol ba nindot po ang dagat pero lubog nagituan naman naging ganahan baligo yung mga mangrove Jodrio Games Jodrio Games sa tunod pa daw tara dem nya ha? Wala Day doon sa hangin ay okay may kadyat ay hindi ako mga kaubando games sila bigay plan na ito hinahanap ko hinahanap mo pero di ka hinanap ilaglagan tayo games kay baseball mingaw ang oh, saban! Guys, natin ni guys. Nagpay-pay ni guys. Kalau live dati noon na ko direto. nan sila mga games mga dalian kayo muraging sa ito ano to sa games no dili na tayo hapon ng atong rides ta sa Udto itong larok grabe kainit
Ay. Ay nako, may pag-asa ba ako? Ano tayo pag-asa niya, uy? Sabihin mo na. Tara, let's go. Hindi kapag So- nagloon ba? Hey, yo, what's up, Bobby Joe? What's up? Ang kilometer vlog. Ay, vlog. Say hi. Say hi. Tatboy ko karon na yung yaga tatboy ko karon. Lah, vlog dito diyo. So may shout out mo. Si ko na. Si Clinton. Ha? Ako, Clinton. Ikaw? Oh. Tatag Clinton. Ikaw? Ayan. Ay, ikaw, wag kamera. Kaya mo. Kaya tanaw niyo yung games page ha. Oh. Oh, sige, thank you. O games. Okay. Yeah. Please unlove O games. Bata. O games no. Nasalag apason O games kalayo na kayo. Biyaan no. Bye-bye.